guys, peace on. Bumilid ah. Yan guys, lapis. Malaglag. Yan guys, oh. Fish on guys. Ayan guys, oh. Lapis, oh. Nasa lapis pero tanggalin siya guys to. Kelas? Esa, bakit suwi na? Sure, suwi na.
Yes, shout out.
Good evening po. We're gonna shout out. Thank you for coming.
guys. Peace on guys. Oh. Ayan guys, peace on. Lakas. Ayan guys, oh. Ayan guys, ito na guys. Ayan guys, oh.
Sa suhot na ika'y magdududa. Peace on guys. Sanggo Kabira ka. Kabira? Ano yung tapwis? Ano, may maraming parahuda. Oh, عشان الله ما كبير فيه شوف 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 هذا حرامي وين هذا؟ هاي كده Nasa ilalim. Kabir هذا. والله Ayo, Wala. أصوات هذا ممكن yan na guys. Ayan na. Lumalaban pa. Ang laki oh. Yan na guys, namumuti na. Ay, marami. Dalawa kasama. ano ba? Ay, kagat ng barakuda, puta. Sabi na mo Kaya pala ang bigat. Ang puta. ano ka sa Puta laki. Ang laki guys, oh, putol. مين أكل هذا؟ Barakuda. Sama kabir هذا, ito nga pisyo. وين باقي؟ Sa tabi, kabir. Ito maalong kabir. هذا نص ماضي Kaya pala bigat eh. Kaya pala sobrang bigat. Ang puta. والله يقول مرمية Pwede يا mo na yan, Meg. Ha? Pwede mo na. ها؟ Sige, dito muna. para siyang dito. هذا Kaya pala napakabigat oh. Nahirapan kamay ko. Bakit bigat pala ng barakuda?
Eh? Ha? Ang Tiger Park niya, Mia. Tapi sa kamera. Ha? Sama kamera, pi. Yan guys, oh. Laki pa naman ng tuna guys, oh. Kinain ng barakuda ng mga. Ang taba, oh. Uwi, ano ka okay na? Ha? Okay na? Tamalong? Malong mga malong. Uwi. Ha? Ito mga malong. Ano? Berarti nakal sama ka. Mabir raso-raso, ha? Ito sa mas kami. Uwi. Ha? Ha? Eh? Mabi. Ada sama kabira kila? Ayo, ito mga bisyo, ano? Ada tuna? Ayo, ito na. Gusto pang balikan, Miggy? Ha? Gusto pang balikan? Kakainin mo ka, puti ha? Kakainin ka na. Ha? Wen, ada? Ha? Sawita ada bas. Badan malum pena sa tarik. Kaya pala di kumaya ka tapat, Miggy. Kaya pala sabi ko bakit pag lumabag, patay daliri ko eh. Una kita ko, akala ko mahaba, akala ko dalawa ka, hindi pala dalawa. Nagkakita siya pala. Hindi ko, ikaw ang laki. Laki malaki. Buti nakakata. Laki pa naman, no? Kaya hindi ka. Ha? Laki niya. Oh. Dalawa lang kayo, nasira yung kaya eh. Nasira yung kanya dito. Yes po. Saan? Ha? Basag yan, oh. Kailan? Kanina, din araw. Kanina lang. Saan nahulog? Doon. Alin ang basag? Ito. Baba mo. Ito, putol to. Oo. Putol na to, hanggang dito putol. Tapos natangga itong mga to. Smoke stop. Oo, bumaksak na sinagyan niya sa may timba niya. Pag-bike niya, bumaksak. Nauna yung dulo. Bumaksak doon. Ay, tao sa doon eh. Hinanap na namin yung parte, mga ganun hinanap na. Kaya hindi nakawin siya. Masira yung kanya. Nakapunta rin sa akin. Ayo, madaling i-repair yun. Oh, yung pinakatulo lang eh. Yung dulo lang wala. Eh, yung dulo ko lang yan, putol lang. Kaya nga, madaling i-repair yan kasi suksok mo lang dito yun. Yung dapat, yun o, pinakatulong. Yung nakulong sa akin.
Palitan yung pinakadulo lang. Tapos, idikit mo yung ano doon. Dikit. Kaya paligid sila ron. Bakit pa-repair nyo na lang kung magkano. Nakuha niya naman lahat ng ganyan eh. Yung mga ano, may bilog, nakuha niya naman lahat yan. No, wala ka na. Sarap ko kami. Marami na. Hinahanap siya. Hindi niya hinahanap. Bakit pa-repair niya na lang? Makakapulos ako, pa-repair niya. Sa bumili ng parang. Kaya malaki nakita rito ay napakalawa. Parang napakalawa. Kapit, dalawa siya. Eh, kaya di kumayangat eh. Putang nang yan. Parang isa, akala ko malaki yung... Ate, pero doon hindi niya pakagat yun. Dito na lang nakagat yan. Oh, dito banda. Marami pa. Kaya pa sabi ko, parang bibigat lalo. Lalo bibigat lalo. Good? Fish on, guys. Yan, guys. Fish on. Pumilid ah. Yan, guys. Lapis. Malaglag. Yan, guys, oh. Fish count, guys. Ayan, guys, oh. Lapis, oh. Ang tulas, ah. Lapis. Pero tanggalin. Siyan, guys, oh.
Siguro na. Siguro kasi.
Saan kita ang ito? Guys, peace on guys. Oh. And guys, peace on. Lakas. Ayan guys, oh. Ayan guys, tuna guys. Ayan guys, oh.
Sa suhot na ika'y magdududa. Peace on guys. Ay, na mo! Kasang nga yan!
Sanggoy. Ka. Kabirada. Kabir, ha? Ala, انت كويس. Alam mo, may maraming barakuda. Oh, ما شاء الله واحد كبير فيه. شوف شوف شوف. شوف هذا هرامي. وين هذا؟ هاي كده. Nasa ilalim. Kabirada. والله Ayo, Wala. أسود هذا هو. yan na guys. Ayan na. Lumalaban pa. Ang laki oh. Yan na guys, namumuti na. Ay, marami. Dalawa kasama. Ay, Ay, kagat ng barakuda, puta. kaya pala ang bigat. Ang puta. هذا حتى. Ah, puta laki. Ang laki guys, oh, putol. مين أكل هذا؟ Barakuda. Sama kabirada, ito ang siyo. وين باقي؟ Sa tabi, kabir. Ito malong kabir. هذا نص مافي. Kaya pala bigat eh. Kaya pala sobrang bigat. Ang puta. والله يقول مرمية Pwede يا. mo na yan, Meg. Ha? Pwede mo na. ها؟ Eh, dito muna. هذا Para siyang dito. يقول هذا. Kaya pala napakabigat oh. Hirapan kamay ko. Bakit bigat pala ng parakuda? Kaya pala... Alayas mo ito na. إيه؟ Ha? Dahil parakuda. Gusto. الله يقول مرمية يا. Ada pi sabak kabirada. ها؟ Sama kabir pi. Yan guys, oh. Laki pa naman ng tuna guys, oh. Kinain ng barakuda naman. Ang taba, oh. قوي أنا قوي كده. Ha? قوي كده. Ito malum? Wala mo malum. Ha? Ito mo malum. هذا. Berarti nagal sa makada. Mabiro sa usaw, ha? Dahil pagbawa niya rin kamay ko. إيش كمان طويل. إيه. Ha? Ha? Eh? Mabi. هذا سمك كبير أكله. Ayo, ito mga bisyo, ano? هذا تونة. Ayo, tuna, ano? Mablaan mo ngayon. Gusto pang balikan, Meg, eh. Ha? Gusto pang balikan. Kakainin mo ka, puti ha? Kakainin mo ka. Oh, bakit ang barakuda? هذا. Ha? Wen, ada? Ha? So ita hada dawas. Badan malum pe na sa tarik. Kaya pala di kumaya ka takat, Mig, eh. Kaya pala sabi ko bakit pag lumapag, patay yung daliri ko. O nakita ko, akala ko mahaba, akala ko dalawa pa, hindi pala dalawa. Nagkakita siya pala. Hindi ko, ikaw laki. Laki. Laki pa naman, no? Ha? Laki niya. Oh.
Ha? Basag yan, oh. Kailan? Kanina, yung araw. Kanina lang. Saan nahulog? Doon. Alin ang basag? Ito. Baba mo. Ito, oh. Putol to. Oo. Putol na to. Hanggang dito putol. Tapos natanggal tong mga to. Sumobsob. Oo. Bumagsak na sinagyan niya sa may timba niya. Pag-bike niya, bumagsak. Nauna yung dudulo. Ito, basag doon. Ay, tao siya nun eh. Hinanap na namin yung parte. Mga ganun, hinanap na. Kaya hindi nakawin siya. Masira yung kanya. Nakapunta rin sa akin. Ayun, madaling i-repair yun. Oh, yung pinakadulo lang eh. Yung dulo lang wala. Yung dulong ko lang yun, putol lang. Kaya nga, madaling i-repair yan kasi suksok mo lang dito yun eh. Dapat, pinakadulong. Yung kung saan niya. Palitan yung pinakadulo lang. Tapos, idikit mo yung ano dun. Dikit, dahil pandikit sila ron. Bakit pa-repair niya na lang kung magkano. Nakuha niya naman lahat ng ganyan eh. Yung mga ano, may bilog, nakuha niya naman lahat yan. No, wala ka na. Nakabutan mo. Marami na. May nahanap siya. Kaya yung hanap. Bakit pa-repair niya na lang? Makakabulong sa akin pa-repair niya. Kita mo muli ng parang. Kaya malaki nakita rito, napakalawa. Kapit, dalawa siya. Hindi, kaya di kumain yan ate. Putang na yan. Parang ko isa, akala ko malaki yung... Ate, pero doon hindi niya pakagat yun. Dito na lang nakagat yan. Oo, dito banda. Malapit na. Kaya pa sabi ko, parang bibilat lalo. Sabi ko, bibilat lalo. Good? Fish on guys. Yan guys, fish on. Kumilid ah. Yan guys, lapis. Malaglag. Yan guys, oh. Fish count guys. Ayan guys, oh. Lapis, oh. Ang tulas ah. Lapis. Hirap tanggalin ah. Siyan guys, oh.
خلاص لسه ما في سوينا
Fish on guys. Oh. Yan guys, fish on. Lakas. Ayan guys, oh. Ayan guys, tuna guys. Ayan guys, oh.
Sa suhot ng isa'y magdududa. Peace on guys. Kasanggo eh. Kabirada. كبيرة؟ انت كويس. Ano, may maraming barakuda. Oh, ما شاء الله واحد كبير فيه. شوف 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 هذا هرامي Kanada. هاي كده. Nasa ilalim. Kabirada. والله Ayo, Wala. أصوات هذا ممكن. yan na guys. Ayan na. Lumalaban pa. Ang laki oh. Yan na guys, namumuti na. Ay, marami. Dalawa kasama. Ay, Ay, kagat ng barakuda, puta. Sabi na mo. kaya pala ang bigat. Ang puta. Ano ka ta? Puta laki. Ang laki guys, oh, putol. May nakil hada. Barakuda. Sa kabirada, ito ba pisyo? وين باقي؟ Sa tabi, kabir. Ito malong kabir. هذا مصمامي. Kaya pala bigat eh. Kaya pala sobrang bigat. Ang puta. والله يقول مرمية Pwede ويا. mo na yan, Meg. Ha? Pwede mo na.
Ha? Dito muna. Para Para sa dito. Kaya pala napakabigat, oh. Nahirapan kamay ko. Makabigat pala ng parakuda. Kaya pala... Eh? Ha? Dahil parakuda, gusto. Tiger Martía, mía. Tapi sa Makkamir ada. Ha? Sa Makkamir, pi. Yan guys, oh. Laki pa naman ng tuna guys, oh. Kinain ng parakuda ng ang taba, oh. Oh, yan. Okay na. Ha? Okay na. Tamalum? Malum ako malum. Ha? Ito mga malum. Ano? Wala nagal sa makada. Mapiro sa usaw, ha? Ito sa mga sabi. Ha? Ha? Eh? Mapi. Ada sama kabir akila? Ayo, ito mga bisul, ano? Ada tuna? Ayo, ito na ada. Kapulahan mo kayo. Gusto pang balikan, Miggy? Ha? Gusto pang balikan? Kakainin mo ka, puti ha. Ha? Wen, ada? Ha? Sawita ada bas. Badan malum pena sa tarik. Kaya pala di kumaya ka tapat, Miggy. Kaya pala sabi nung bakit pag lumapat, patay yung daliri ko eh. Punta kita ko, akala ko mahaba, akala ko dalawa ka, hindi pala dalawa. Nagkakasap siya pala. Hindi ko, ikaw laki. Laki pa laki. Laki pa naman, no? Akala niyo na. Ha? Laki niya. Oo. Dalawa lang kayo, nasira yung kaya eh. Nasira yung ganyan yan, no? Ito po. Saan? Nahulog. Ha? Nahulog. Masak yan, no? Kailan? Kanina. Yung araw. Kanina lang. Saan nahulog? Doon. Alin yung basag? Ito. Baba mo. Ito, oh. Putol to. Oo. Putol na to. Hanggang dito putol. Tapos natanggal tong mga to. Smoke. Oo. Bumagsak na sinagyan niya sa may timba niya. Pag-bike niya, bumagsak. Nauna yung dulo. Ito, bumagsak doon. Ay, tawag na doon eh. Hinanap na namin yung parte. Mga gano'n, hinanap na. Pwede nakahuli siya. Nasira yung kanya. Nakapunta yung sabi. Ayo, madaling i-repair yun. Oh, yung pinakadulo lang eh. Yung dulo lang wala.
Eh, yung dulong kulay dyan, putol lang. Kaya nga, madaling i-repair yan kasi suksok mo lang dito yun eh. Yung dapat, yun o, pinakadulong. Pinapulutan niya. Palitan yung pinakadulo lang. Tapos, idikit mo yung ano dun. Ticket, kaya patigit sila ron. Bakit pa-repair niya na lang kung magkano. Nakuha niya naman lahat ng ganyan eh. Yung mga ano, may bilog, nakuha niya naman lahat yan. No, wala sa Salamat mo. Marami na. Nahanap siya. Kaya hinahanap. Bakit pa-repair niya na lang? Makakapunod na ako yung pa-repair niya. Sa bumili ng parang. Kaya pala kita rito, napakalawa. Maraming pagkanan. Kapit, dalawa siya. Eh, kaya di kumain yung ate, putang nang yan. Parang kung isa, akala ko malaki yung... Ate, pero doon hindi niya pakagat yun. Dito na lang nakagat yan. Oo, dito banda. Marami pa. Kaya pa sabi ko, parang bibigat lalo. Lalo mo bibigat lalo. Good? Fish on, guys. Yan, guys, fish on. Bumilid ah. Yan, guys, lapis. Malaglag. Yan, guys, oh. Fish count, guys. Ayan, guys, oh. Lapiso, oh. Ang tulas, ah. Lapis. Tanggalin. Siyan, guys, oh.